What is up mga Talisayanon? Well, Southtown Center has something new for you. So guys, for the customers here sa Southtown Center, if naamoy mga sakyanan and maglisod mo parking, wala na problema is because they have a car lift system. So ang available slots nila diri guys for the car lift system is 31 ka slots. So daghan jud kayo ang sakyanan na mabutang dire. And also guys, kaning car lift system nila, free parking ni sa tanang customers sa Southtown Center. High quality lifts yun mga higala mong di ka mabalaka sa imong sakyanan, and with high-tech sensors to make sure na imong sakyanan is fit for the car lift. Also, well-maintained sa gidi siya sa ilang mga engineers. Anapoy guidelines in using the lift. Di ka pwede mo embark sa lift if galihok pa ang platforms. Imong mga pasahero dapat naka-disembark na before ka mag-park. If na sa platform ang sakyanan, make sure folded ang imong mga mirrors. And lastly, di pwede mag-idle mo sakyanan while naa na siya sa lift. But just a friendly reminder lang guys na up to 2,500 kilograms lang ang kaya sa car lift. More or less, Fortuner down na mga sakyanan. Yes, up to 2,500 kilograms lang ang max sa lift. And unfortunately, bigger and longer cars like pickups or mga heavier SUVs ay di siya pwede. Kinigibuhat para kaninyo mga suki. Bisita na sa Southtown Center.